Naalala po ng BFP Region 1 sa publiko na unahin ang pagre-report ng insidente ng sunog bago ang pagkuha ng video upang maiwasan ang paglalaan ng pinsala. Ayon sa BFP, bagamat karaniwan na ang pagdodokumento ng mga insidente sa kasalukuyan, mas nararapat na agad na ipagbigay alam muna sa mga otoridad ang sunog upang agad itong matugunan. Pinayuhan din ng publiko na tiyakin na may fire extinguisher sa loob ng mga bahay at establishmento bilang bahagi ng paghanda sa mga ganitong insidente. Samantala, iginit din ang kahalagahan ng pananatiling kalmado sa oras ng sunog upang makagawa ng tamang desisyon tulad ng pagtukoy sa mga ligtas na exit route. Ayon sa tanggapan, bagamat target nila ang pagresponde sa loob ng 7 minuto, maaaring lumaki ang doble ng sunog sa loob lamang ng 30 segundo. Kaya mahalagang unahin ang agarang pag-uulat sa mga nasabing insidente upang makapagligtas pa ng buhay. IFM News. IFM News. IFM.